Yung ginagawa natin malong ngayon, durugin daw, mas lagi sa gatas, yun, inom na. Yan. Kaso lang, may inom siya, kalahati na lang sa tasa, Hindi, kung konti ano lang din. gatas. Kumbaga, di ba, isang baso. Kalahatiin lang. Kasi, natatapon. Natatapon. Sa bagay. Ayun, yung ginagawa ko, sinasahod ko yung parang ano, Langgana. maliit. Sinasahod kasi, bababasa siya. Oo, mababasa. Mm-mm. Sinasahod na rin sa Tupperware din. Nakupo siya. Binigyan ko lugaw yung nakaraan. Inabot ko, nilalapag sa ano, ginalaruan lang. Ang ginagawa na namin, gatas na lang. Gatas na lang. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, magkakapay. So, yun po mga kalingap, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, mga kagapay, kalingap, ayan. So, nandito po kami sa bahay nila Nanay Lucena. Ayan, so dinala namin yung mga pinaabot sa kanya ng tulong. Ayan, so ayun po, nakakaawa naman. Awa talaga yung kalagayan ni nanay. Ayan, hindi na po siya makagawa ng ano niya dito. So ngayon, kakausapin ko yung isa sa tumutulong po sa kanya, nag-aalaga po, si Ate Malu. Ayan, so abangan natin. Mga kalingap, dito po ito sa party ng Carmona, Cavite. Ayan. So dito sa lugar na ito, ayan, may ano dito, napakadelikado dito sa tabi ng bahay nila Nanay Lucena, kasi may bundok dito, minsan nagla-landslide. So kapag nahulog yung bato dito talaga. So ayan, kasapin natin si Ate Malo kasi umuulan na po. Ayan, magandang hapon. Hapon na ba? Ayan, hapon na siguro, no? Opo. Ayan, magandang hapon, Ate Malo. Magandang hapon po, sir. Ayan, so kausapin natin si Ate Malo kasi siyempre para doon po sa hindi nakakapanood sa sa video ni KG at si Monstranel, yung tumutulong kay Nanay Lucena. Ito po si Ate Malo, yung nag-aalaga po sa kanya. Ayan. Ate Malo, ilang taon ka na po para alam ng mga bagong nanonood sa atin? Ano na po, 44 po. 44. Ilan yung anak mo, ate? 5 po. Ayan, 5. So, anong trabaho ni Mister? Contraction po, sir. Oh. So, ilan ba yung kinikita niya araw-araw? Nag-aaral po siya ng 500. 500. Opo. So, ilan yung may nakabukod na anak mo, no? Opo, yun dito, yung nakatira talaga dito, sir. Ayan. Yung 5 anak ko, sama-sama sila dito. So bakit kayo nagsusunod ni Mister? Ay, hindi, sir, kasi yung bahay na yon, yung kabiyak lang kasi binigay yun sa kanya ng kapatid niya. Oo. So, isang kwarto lang yung sa amin, sir. Hindi nga kayo kasi doon. Akala ko kasi, yun po mga kalingap, mamay ipapaslip din ko yung bahay hindi naman yun totally na bahay. Kwarto lang talaga yung kay Ate Malo. So kaya yung mga anak niya dito rin sila. So yan po. Nakakaano rin po si Ate Malo kasi kahit na hirap sila sa buhay, ayun, hindi talaga siya nag-aalinlangan na tulungan din si Nanay Lucena yung mag-alaga sa kanya. So ito si Ate Malo naka-graduate. Anong natapos mo? Nakapag-aral ka na ba? Opo, sir, pero hindi pa nakatapos ng elementary, sir. Bakit hindi ka nakatapos? Kasi po, ang ni Papa, nung buhay pa yon, ako sana gusto ko mag-aral. Kasi yung tatay ko ayaw niya. Kasi sabi niya,
wag daw kami mag-aral ng mga anak niyang babae. Kasi pag nag-asawa daw kami, kung saan yung asawa namin, dadaling kami. Hindi daw namin mapakinabangan yung pinag-aralan namin. Yung parang Sige. ano ba sir, sinaunang ano pa. Paniniwala. Ako. Yun din, mahirap din talaga kasi dati minsan, lalo na rin kung hindi nakapag-aral yung mga magulang natin. Medyo, kumbaga, yung iba, parang nagiging ano sila yung may mga pananaw pa rin sila na kakaiba. Yung tulad din ng papa ko, kung hindi lang siguro ako nag-porsige, baka hindi rin ako matapos kasi yung hindi sa anano ko to pero yung hindi dati parang hindi ko nakikita yung suporta ng tatay ko, ganun din dati kasi siyempre sa dami namin 10 kami, yun nga pag yung mga kapatid ko tumigil sila sa pag-aaral, parang wala lang sa kanya, yan, magtrabaho kayo dyan sa ano, sa magtanim ng mais. Hindi siya yung tatay na inaano talaga kami na, uy, kailan mag-aral kayo, ba't nandito pa kayo sa ano, sa bukid. Ayan, so ganun yung ano niya. Ako naman kasi dahil nga doon sa buhay namin hanggang ngayon naman hindi naman kami yumaman. Ayan, yung ano ko kasi dati, sabi ko hindi pwede na ganito lang ako na maaga pa lang gigising tapos pupunta na sa ano, magtanim ng mais, magtanim ng palay. So maliit pa lang ako talaga nag-ano sa akin na hindi ko gusto yung ganito lang na buhay na parang madilim. So yun, inano ko lang talaga na mag-aaral ako kasi parang ito yung way na makakaalis ako sa ganitong buhay. So pero naman nung nag-college na ako doon, nakita ko rin yung suporta ng mga parents ko, yung father ko. Doon ko talaga parang doon ko na ano talaga yung suporta nila. Yun, so ito po si nanay, yung mga anak mo nag-aaral po ba? Hindi na po sir, kasi nung nasa probinsya pa kami sa Quezon, nagtrabaho po ako nung bilang kasambahay. Nung naghiwalay kami ng asawa ko. Yung panganay ko po noon, grade 7 na. Eh, so sabi ko, mag-aral ka na mag-aral. Bibira lang po ako umuwi sa amin noon, tuwing Pasko lang ako umuwi. Nung grade 8 na po siya, grade 9, sabi niya, pinapadalan ko pa rin siya ng ng allowance. Kasi sabi niya pumapasok. Yung pala sir, hindi na pumapasok. Nakatambay na lang sa boarding house. Nalaman ko naman doon sa tita ko, sabi niya, naku Malo, yung anak mo hindi na pumapasok. Ayun, umuwi ako. Pag uwi ko, kinausap ko siya ng maayos. Sabi ko, naku, gusto mo ba ng makagatong katulad ka sa akin? Walang alam sa mundo. Dapat sabi ko mag-aral ka. Kasi sabi ko, yun lang ang mapapamana ko sa iyo. Pero sir, ayaw niya. May ako. Ayaw nila sir mag-aral. Ano sana yun sir? Yung 5 anak ko na yan. Ang gusto ko sana sir, makatapos sa pag-aaral. Kaya kahit noon, naghihirap ako nun sa kasambahay, kahit 5,000 lang ang buwan ko, pinagtitiisan ko po para sila makapag-aral sana. Kaso, ayaw nila sir eh. So hanggang ngayon wala pa rin, yung iba hindi nag-aaral. Wala po. Yung bunso ko po, 16 years old, nag-asawa na rin. Na ko dito, sumama na siya dun sa lalaki. So, hindi ko naman po kasi wala andun na, yun ang gusto niya. Naluha tuloy ako kay ate kasi alam mo ate, ang bilis ko rin, ang bilis kong maluha, kaya minsan pag may in-interview ako, pinapatawa ako na lang kasi Hindi kasi ako sir, naiiyak ako kasi ako sir, nung bata pa ako, ang pangarap ko talaga makatapos ng pag-aaral. Alam mo sir, nakatapos ako ng grade 5. Ako, 15 years old na ako, nakatapos ako ng grade 5. Nagtatrabaho ako sa kantin, na bilang servidora sa kantin sa Bicol, para lang makatapos ako ng grade 5. Saan sa Bicol? Sa San Isidro, Pamplona sir. Doon po ako nakapagtapos ng grade 5. Kasi nga lumayas ako nung kay Papa. Umuwi ako nung doon sa kapatid ng tatay ko. Doon ako pumunta. Tapos yung teacher ko naman sa grade 5, sabi niya,
gusto mo talaga mag-aral? Sabi ko, opo ma'am. Kinuha niya ako, doon niya ako pinatira sa kanila. So, ang pinakang ano lang, mag-aaral ako, pero tutulong ako sa kanya sa loob ng bahay. Tapos pag Sabado, Linggo, para may mabaon ako, sir, ang ginagawa ko, pumapasok ako sa nagan sa kantin. Sumasahod ako noon ng 150 isang araw. Di yung 2 araw ko, 300. Binibigay ko naman doon sa teacher ko. Ayaw niya naman kunin. Sabi niya, wag na sa'yo na yan. Kaya doon ako, sir, kaya nakatungtong ako ng grade 5. Tapos pag grade 6, hindi na ako tapos ang grade 6 kasi umuwi na ako ng Quezon kila mama. Pinawi ako ni mama. Hindi na ako nakabalik ng Bicol. Kaya hindi na ako nakapag-aral uli. So, hindi ka pinilit ng parents mo na makapag-aral talaga? Hindi. Si mama sana gusto, kaso si papa ang ayaw. Ay, papa ko kasi matapang. Pag sinabi niyang ayaw, kailangan kasi hindi pwedeng susuwayin mo yung gusto niya. May mga ganun talaga na parents na Kasi siyempre babae ka rin. So ang niya talaga is sabi niya mapapangasawa ka rin. Tapos kung makakapag-asawa ka ng mayaman, dadalhin ka sa maganda. Pero kung makapag-asawa ka rin ng mahirap, doon ka rin yun din yung kaya doon. Kasi pareho din sa amin parang pag babae ka, napagtapos ka, so kailangan dapat mapag-asawa sa'yo, medyo nakatapos din. Kasi parang nakakahinayang din na babae ka, tapos parang ikaw yung bubuhay sa magiging asawa mo. Yun yung siguro yung ng tatay mo siguro. Yun po, yun nga ang Parang punto niya doon, na ayaw niya yung maging ikaw yung kumbaga ikaw yung kumbaga ikaw yung bubuhay sa pamilya mo. Ayan. So, si Mr. nasaan ba siya ngayon? Nagtatrabaho siya. Nasa ako ngayon, sir. Oo. Opo, nandiyan po sa quarry, nagtatrabaho sila sa construction. So, buti na lang din kahit pa paano may napapasok kang trabaho, no? Opo, Kasi sa dami nang nawala ng trabaho ngayon na mula nung mga magka-pandemic, talagang pahirapan, maraming nawalan ng trabaho. Pero sa nung pandemic, wala din silang pasok. Ang gawa ko naman, nagtrabaho ko dyan sa Canyon Run, sa STN lang, kasambahay. Kaya hindi nyo nakaano kami nung pandemic. So, yun nga, siyempre, inaalagaan mo rin si Nanay Malu. Kano mo si Nanay? Yung talaga? Si Nanay Lucena? Oo. Wala po, sir. Kapitbahay lang namin po yan. Dito ko lang yan nakilala, sir. Si Nanay. Akala ko talaga nung sa video na first time is kung parang tita mo o gano'n. Hindi po, sir. Hindi ko kaano-ano si Nanay. So, yun, bakit tinutulungan mo sila gano'n? Inaalagaan mo siya? Ay, kasi sir, nakikita ko po yung kalagayan ni Nanay. May mga anak siyang babae. Pero yung anak niya pong babae pumupunta dyan. Sinisilip lang po siya, tapos inaabutan lang siya ng gatas. Pagkaabot, alis na. Naawa ko kay Nanay. Sabi ko kay Nunoy, nung may sakit na si Nanay, sabi ko doon sa anak niya lalaki, Noy, alagaan niyo si Nanay. Kasi sabi ko, maswerte kayo, may nanay pa kayo. Sabi ko, kami wala ng nanay. Kaya sabi ko, dapat kahit ganyan, sabi kong kalagayan ni Nanay, mahalin niyo. Kasi hindi kayo mabubuhay sa mundo kung wala si Nanay. Ay sabi niya sa akin, Ate Malo, hindi ko kayang halagaan si Nanay. Lalo na nung na po ang sugat niya. Dito. Kasi nasusuka daw siya para hindi na siya makakain. Ay sabi ko, ano ba yan, anak kayo ni Nanay, ba't masusuka kayo? Sabi niya, hindi ko talaga kaya, te. Sabi ko, di ako na lang sir, sabi ko, sige, ako na lang mag-alaga kay Nanay. Ibili mo na lang, sabi ko, ako na ng panlinis, lilinisan ko yung sugat ni Nanay. Ayun, ako na po sila naglinis kay Nanay, tapos ako rin nagpapaligo. Pag papaligo ako kasi medyo mabigat pa si Nanay, nagpapatulong ako kay Nonoy. Inuupo namin sa upuan ganito. Doon ko na siya pinapaliguan. Oo. Yan din yung mahirap sa marami yung anak na lalaki. Kasi bihira lang din yung anak na lalaki na kumbaga caring masyado or hands-on sa mga magulang. Sige, sabi natin ayan, maalagaan ka, pero kasi may rin kasi niyan na minsan medyo na ka sa hindi tulad talaga ng pag-aalaga ng isang babae. Kung paano niya alagaan yung nanay, magkaiba talaga.
Kasi ako din po sir noon, nagkasakit si mama noon, 2 taon din nagkasakit yun. Ako rin po nag-alaga kay mama. Kaya sabi ko nga kay Nonoy, sabi ko, maswerte kayo kasi may nanay pa. Kami wala na. Kaya sanay po ako mag-alaga ng matanda. Si nanay parang nanay ko na rin, kaya inaalagaan ko si nanay. Nang minsan nga pumunta dyan yung anak, ay apo ni nanay na may trabaho, sabi niya sa akin, nagpapasalamat siya sa akin kasi inaalagaan ko daw yung lola niya. Tapos sabi niya, babayaran niya na lang daw ako. Ang sagot ko naman sa kanya, sir, sabi ko, hindi po ako humihingi ng kapalit sa pag-alaga kay nanay. Kasi sabi ko, natural na alagaan ko si nanay kasi yung walang nag-aalaga kay nanay. May anak sabi kong babae si nanay, hindi naman si nanay inalagaan. Umaga sabi ko, yun na lang pinaka may tutulong ko kay nanay. Oo. Siyempre yung ganyang pagtulong mo ate, hindi yan, kumbaga, hindi yan mababayaran ng ilang libo na pera. Kaya nga po, Oo. sir. Kaya isa rin po ako sa nanonood sa video ni Nanay Lucena at siya din po sa na-appreciate ko yung pag-aalaga mo sa kanya kasi bilang si nanay ay nahihirapan at tinutulungan mo rin na kung paano siya alagaan. So na maraming salamat po dyan ate. And ate, hayaan mong ikaw ay bigyan ko ng munting tulong ate. Wala kasi. Hindi, ano ko lang din sa iyo pang kumbaga pang Christmas ko sa iyo. Ay, magang pamasko. Opo. Ayan, maagang pamasko po ko sa iyo. Kasi hindi na parang matagal ako makakabalik dito kasi taga Manila ako. Ayan. So yan, pangbili mo ng bigas ate. Ay, thank you po sir dito. Oo, siyempre Malaki to sir. okay lang nga ate kasi pang Christmas ko yan sa iyo. And siyempre bilang yan, pasasalamat din kasi sa pag-aalaga mo kay Nanay Lucena na ano talaga yung ano ko. Kaya nga sabi ko sana makausap ko din si ate kung bakit inalaga niya si nanay, kung sinasahuran ba siya, so ganun. So maraming salamat ate. Ayan, yan po ay pamaskong handog ko lang po yan sa iyo kasi siyempre baka mga ilang buwan na naman bago ako makabalik dito. Ayan, pero sana makabalik ako dito kasi mga kaibigan ko yan sila Mons, so pumasya lang ako dito para din makita si nanay personally. Kasi yun nga, naawa din ako sa kalagayan niya. So yan, parang ano ko lang din sa yun, pasasalamat din sa pagtulong mo kay nanay na walang hinihinging kapalit. Ayan. So hindi yan hindi yan loho na kumbaga baka isipin mo na yan binigyan kita para yan, ko lang yan sa'yo, bigay ko din sa'yo pamaskong handog. Thank you, sir. Ayan, so medyo pinaluha mo rin ako. Ayan. Ano po, sir? Ako. Natural lang kasi yun, sir. Kasi ako, sabi ko nga, sir, sa 5 kong anak, sabi ko, pagtanda ko, hindi ko rin alam kung sino mag-aalaga sa 5 kong anak sa akin. Kaya sabi ko, habang maaga pa, pinamumulat ko din sa kanila yung sir, kung paano tumulong, Opo, na walang tama. makalit, lalo na pagdating sa magulang. Opo. Kasi sabi ko nga kay Nonoy, sabi ko, Noy, sa 5 anak ko, hindi ko alam kung sino mag-aalaga sa akin yan eh. Oo, Kaya sabi ko nga sa anak ko, pag ako matandaan natin, hindi nyo ko alagaan, itapon nyo na lang ako sa ilog. Naku, malapit pa naman yung ilog dito. Ayan, pero i-pray natin yan sana, siyempre, alagaan kanila. Ayan. So yan, maraming salamat ate sa oras, pasensya na po sa abala. Ayan po si, ano talaga yung complete pangalan mo? Marilu rin yun, sir. Yun nga, sabi ko eh. May, yan kasi, may kasumpay yan pag mga Marilu, ganun. So ayan, maraming salamat po. Siya po si Ate Marilu Malo na tumutulong po kay nanay. Na-appreciate ko talaga yung pagtulong po niya, kaya kinausap ko rin po siya. So maraming salamat, and aalis na po kami kasi uulan na naman. So thank you po. Salamat po, Ayan, sir. bye-bye. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Pari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila nakapagod.
Tapos naiilis ka kahit pa ako. Sino po ang kasama niyo dito? Hinihiling ko